pag ano kayo, kailangan nyo lagyan ng puso. Ang dami nanonood. Mukhang madami tayong customer ngayon. Wow. Wow talaga. Kailangan pala may posing. Oh, wow. Pa-car wash? Oh my God. Ah, sir. 50 pesos lang, sir. With free sabon. Hindi ba kailangan slowly lang? Hanggang bukas ka pa niyan. Ganito yung mga ano. Galit? Kala ko slowly. Galit. Kaya bilib ako sa mga car wash boy kasi ang sipag nila. Love you guys. Love you mga babes. Wow. Wow. Wow! Wow! Iba. Boto mo nga ako. Pwede ba ito akyatin? Dito nasisira? Sure ka? Tango yun pag nawasok ko itong... Ma! Ginagawa mo! Buwis buhay pala maglinis ng hotel.